Hey everyone, welcome back to another video. And for today, magta-trackread tayo ng Ovrlnd. So the trackread natin is 110 kilometers. And let's see. Join me in this video. Daming aso! Less harsher yung gravel dito sa Clark kaysa sa Nueva Ecija. It's much smoother. Kasi sa Nueva Ecija medyo matagtag yun. Ayan. Akala ko liko. Di ka. Ako kaya. Ay, ahon. Oops, may aso pala. Hindi ko napansin. By the way, I forgot to introduce yung kasama ko. We have Jay, another strong one. Ako lang naman lagi mahina dito eh. Long and winding road, ha? Morning! Morning!
Di kaya. Laki. Lakad lang. Dapat pala dun. What are we looking at here? Crossing ulit. Konti na lang eh. Mag-inner tube ako. Malaki ba sobrang butas? Dapat bumili akong super glue. Oh, meron butas sa gilid. Wala na to. Kailangan ko talaga tanggalin yung tulos. Sige, ano tayo? Punta tayo ano, kahit lawarin ko. Ang gagawin natin? Lilim, punta ka sa lilim muna. Mahirap yung ganito eh. Sige, sige. Actually dun okay. Balik pa tayo? Huwag na tayo bumalik. Let's move forward. Dito, sorry. Hindi ka. Ayan si Jay. Napakalakas. Sobrang lakas na iwan na ako. Joke lang. Ano Excuse me. Morning. Nakakaligaw pala to. Hindi tayo tumigil sa sari-sari store. Hindi, sige lang, go. Hello. Kamusta? Okay na, thank you. Walang nga. So, wakas. Huwag lang mabutas na isa pa. Meron ako nakita, may tusok. Yung hinahanap mo. Oo, kinapa ako ulit eh. Ingat. Salamat din sa respective. Morning. Grabing init. Pahinga.
Init. Pahinga muna tayo. Sige. Ko-cover muna. Ayun o, ayun. Nadamay ko sa Trackread, no? Dapat hinto na kami 45 lang eh, bago magtulay, babalik na kami. Ano bang tina-Trackread nyo? 65 o 110? Yung 110 ng kasali talaga siya. Mineral water nga po. Eh, doon na kami doon sa tulay. Ano, gusto nyo bang itry yung 65? 65? Yung aga pa eh. Ito po. Tapos magkano ito? Sabi ko, sige, maaga pa eh. 110 yun na. Sabi, ganito lang naman yung terrain, no? Sayang Oo, experience. parehas lang. Ito, mas wala laban. Pinakakalaban mo dito, yung init ng araw. And yung mga build up ng sand. Kasi sa sobrang kapal ng sand, minsan hirap ko lang kontrolin yung bike. Pero the rest, ano na lang, endurance. Hopefully matapos namin yung 110 nang walang additional problems. Yung flat ko kanina sa gulong, buti na lang may dumating. Salamat sa nagbigay nga pa rin pala, si Dale. Shout out. Anyway, focus muna ako sa ride. Mahaba-haba to. We still need to cover 73 kilometers. Sabaw na ako. Tara. Ingat, ingat. Yan. Sige, sir. Ingat. Ano yung tatapusin nyo? 110? 110 yun na! 110 yun na! Sige. Sige, sige. Bago daw eh. Pero maganda talaga. Pag meron kayo, gagawin niyo ba yung wate? Ha? Oo. Pag may nakita kang gate, pwede dumaan doon sa Kabalabalit. Okay. Yung ruta na nasa mapa may gate. Okay. Sige, sige. Thank you. Salamat nga. And I'm still here. Unfortunately, naiwan na ako. Dahil nandun na sa unahan si Jay. Pero we still have like 64 kilometers left. Grabe, nakapagod yung init. I'll try to see kung kaya namin dito ng kung kaya ko, kaya ni Jay kasi, kung kaya ko ito doon ng 50 kilometer left para makapag refresh. Sana may sari-sari store. Sabi ni Jay, sabihan ko siya pag titigil. Paano ko sasabihan? Ang layo-layo na niya. Wala niya. Aray. Pagod na ako. Grabe. Buhangin. Kasi na gusto niya mag-beach. Ayan, pwede kayo dito. Napakapulbos ng buhangin. Okay pa. Kawawa yung RD tsaka chain ring. Kaskas na sa buhangin. (42 km pa). Nag gas station shower break dahil sobrang init. We are in the middle of nowhere. Yeah. Maraming pa rin pulbos. Pulbos.
Pulbos. Ang baho. Ba't ang baho dito? Pangit na ng tunog ng RV ko. Di kaya. Nag-build up yung lahat ng buhangin dun sa babae. Oo. Pero kung ganito lang, parang ano, papasok ka sa quicksand eh. Yan, yes. Yan, nakita nyo sa screen nyo. Sapatos ko yan. Nasira na yung sole. Hey guys, so voice over muna tayo. There were some unfortunate events like both of my shoes now are out of order. So gumanga nga na yung sole ng pares na sapatos. And then nagkaroon na rin ako ng puncture sa rear tire. So I was forced to walk like 8 to 10 kilometers para makaabot sa nearest highway at makabook ng lalamove pabalik ng Angeles, Pampanga. Sayang lang kasi halos 10 kilometers na lang eh. Matatapos ko yung buong Trackread or buong route. Kahit Trackread lang para ano talaga, parang full experience ng Ovrlnd gravel route na to. And by this time, yes, pa-overhaul ko na yung bike ko sa Bikeworks Binyan. They were able to fix those squeaking sounds coming from the bike. So, goods naman yun. Again, kakaiba yung experience to. It's different from Nueva Ecija. It's different from Batangas gravel route. And Clark is not, how to call this, something to take lightly. And hopefully makakabalik ka rin ako dito. Okay? Much stronger, more experience of course. For now, if you've reached the part of this video, alam ko mahaba na yung video na to. Thank you again for watching. And please don't forget to keep seeking and cycling. Have a good one. Bye-bye.